Lalaking naninikil sa mga PNP applicants sa Pangasinan. Naku, lakas naman loob nito. Naalambat po dyan po sa may Binmalay. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nahulog sa bitag ng Binmalay Police Station ang isang lalaking residente sa bayan dahil sumano'y paninikil sa ilang aplikante ng Philippine National Police kapalit ng siguradong posisyon at slot sa serbisyo. Sa barangay kay Binmalay PNP, Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Lester Saigo, umapila sa tanggapan ng ilang biktima ng eskema ng sospek dahilan ng agarang operasyon noong linggo, 15 ng Marso kung saan kumagat sa bitag ng pulisya ang sospek. Sa investigasyon, umabot umano sa 841,128 pesos ang nakulimbat ng sospek sa ilang biktima na nagnanais sumama sa recruitment na nagsimula noon pang Nobyembre 2025. Sa operasyon, nakumpiska ang daang-daang libong piso at pellet gun na pinaniniwala ang ginagamit ng panakot sa mga biktima na tumatangging magbigay ng pera. Meron tayong positive suspect, a male suspect na kung saan siya ay nangikil sa ating mga PNP applicants. Ito po yung mga nag-a-apply para pumasok sa PNP. Kaso nga lang, syempre, kinukuhanan siya ng suspect ng mga amount of money kapalit ng sinasabi nilang pag-approve sa kanila sa pagpasok sa PNP. At the same time, initial investigation namin na itong suspect ay noong November 2025 pa nag-ooperate dito sa buong Pangasinan. The suspect is asking for 40,000. Sasampahan ng kasong robbery with intimidation and extortion ang suspect. Samantala, iginit ni Saigo na walang kinakailangang bayaran sa PNP recruitment bilang bahagi ng mandato ng kapulisan sa pagbibigay ng patas na tsansa sa mga individual na nagnanais maging bahagi ng organisasyon. Sa huli, hinikayat ni Saigo ang mga individual na posibleng nabiktima ng paninikil sa PNP recruitment na sumangguni sa kapulisan na makatutulong sa investigasyon upang matuldukan ang naturang uri ng kriminalidad. Baka isa sila sa mga biktima nito. Pwede po tayong dumulog dito sa PNP Binmalay. May nahuli po kaming suspect ng robbery with intimidation or extortion pagdating po sa pag-a-apply, maybe PNP or other bureau. Isa message sa lahat ng mga gustong pumasok sa serbisyo ng lalo na sa Philippine National Police. We only have one recruitment, PNP recruitment service na doon tayo mag-a-apply. Online siya, isa lang yung link na lahat ng documents natin ay doon natin sasubmit. Hindi po humihingi ng monetary or payment ang PNP. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.